Ayan, good morning mga sir. Today, maintenance muna tayo ng Raider FI natin. Tuturuan ko kayo magpalit ng air filter natin mga sir. Ito yung air filter ko mga sir. Ayan, SGP air filter. Nabili ko sa Suzuki mismo. 450 pesos ang price. Ito siya mga sir. Original na air filter. Tapos, ang pagpapalit ng air filter natin mga sir is every 12,000 kilometers. Pero depende kung maalikabok sa lugar nyo, dapat lagi nyo siyang chine-check kung marumi na yung air filter natin mga sir. Kasi nakakabawas ng performance ng maruming air filter mga sir. Ayan, palitan na natin yung akin. Ayan mga sir, nasa 12,000 kilometers na rin itong motor ko. Marumi na talaga itong air filter ko ngayon. Dati gusto ko na talaga siyang palitan kaso walang mabilhan mga sir. Ito in-order ko pa sa Suzuki. 1 to 3 weeks ang hintayan bago dumating mga sir. Kaya medyo natagalan. Tatanggalin muna natin itong airbox cover. Meron siyang dalawang screw mga sir. Ayan. Meron pa tayong 5 screws na tatanggalin. Kaya hindi ko nire-recommend tanggalin yung air filter natin mga sir. Kasi yung alikabok papasok sa engine natin. Kung malikabok sa lugar nyo mga sir, lagi mo na lang siyang i-check. Kung wari every 2,000 kilometers, chine-check mo yung air filter mo kung sobra na yung dumi. And natanggal ko na yung mga screws. Pwede na natin siyang tanggalin. Ayan mga sir. Ang dumi oh. Ito yung malinis na air filter. Ang layo. Ayan mga sir. Ayan, kung napapansin nyo, pre-oiled na siya. Ayan mga sir, yung mga air filter natin meron talaga silang oil. Kaya kapag marumi na siya, kulay itim yung alikabok kasi nababasa sa oil. Ito yung 12,000 kilometers na dumi mga sir. Ganito yung itsura nya. Ayan mga sir, pupunasan ko muna itong cover ng air filter. Medyo marumi na. Ayan, dito pumapasok yung hangin mga sir. Ayan, maliit lang yung butas. Ayan, hindi ko rin nire-recommend na tanggalin ng airbox natin. Kasi may nagre-request sa akin na tanggalin yung airbox. Kaya mga sir, always read your manual mga sir. Yung owner's manual nyo. Ayan, nilagay na natin yung bago. Ayan, laging nakaharap dito yung paper side mga sir. Hindi kayo magkakamali dito. Kasi hindi papasok yung paper side sa kabila. Tapos itong takip mga sir. Ayan mga sir. Ayan, ibalik na natin yung mga screw. Tapos itong airbox cover.
Ayan mga sir, tapos na. Ayan mga sir, yan muna yung video natin ngayon. At hindi ko pa nailagay yung Brembo caliper ko kasi maraming kailangan palitan. Ayan, hindi ko pa siya napalitan. Medyo marumi motor ko ngayon kasi naulanan mga sir. And tapos papalitan ko rin itong clutch lever ko para makapaglagay ako ng side mirror mga sir. Tapos ito yung Mio Sporty ko. Di ko alam kung ipoporma ko na ba. Ano ba magandang setup dito sa Mio mga sir. Tapos dito ako madalas bumili ng mga parts. Ayan mga sir. I-start muna natin. Ayan mga sir, kita-kits sa susunod na video. Ayan mga sir, basang-basa na naman ako. Muulan po mga sir. Wala akong dalang kapote. Ayan, may kamit-up ako ngayon sa San Fernando. Bumili ako ng baso ng rider carb mga sir, para mailagay ko sana yung 4-pot ko na Brembo. Kasi magtatabas sa lagayan ng caliper eh. Kapag hindi ka nagtabas doon, hindi pantay yung gulong natin mga sir. Ayan mga sir, sugod na naman sa ulan. Tapos magpapalit rin ako ng disc mga sir, para hindi sumayad yung caliper natin sa spokes. Ayan mga sir, nandito na ako sa meet-up place namin. Ayan mga sir, sa harapan na Sogo.